Hi guys! Welcome and welcome back sa channel ko. Thank you for clicking this video. And salamat din sa mga nag-subscribe at sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe. Mag-subscribe na po kayo. Libre lang po. Walang bayad. So guys, ngayon gagawa tayo ng crochet choker or necklace. Super easy lang nito guys. And pwede kayong gumawa nito. I-match yung color ng outfit nyo. Pag marami kayong yarn, much better. Pwede kayong gumawa anytime. Super easy lang. Puro lang single crochet guys. And itong charm na ito, makakabili kayo nito sa department store. Maraming charm doon. Makakapili kayo ng kahit anong gusto nyo na panglagay sa choker nyo. Kaya sa necklace nyo. So, ito guys, papakita ko sa inyo mga materials na nagamit ko. Materials na ginamit natin sa ating crochet choker. So, ito guys, ito yung yarn na ginamit ko. Mura lang to, nasa 45 NT lang. Pag sa Pilipinas, maraming mabibiling mura. Siguro mga sa 25-30 pesos lang to. Itong ganitong yarn. Yung mas payat na yarn, mas maganda pag choker. Ayan. Tapos, gumamit din ako ng 2.5 mm na hook. Marami ring mga hook na mas maliliit. Depende sa yarn na gagamitin nyo. Ayan. Mas maliit na hook, mas maliliit ang butas. Depende din sa size ng yarn. And then, ito, yarn needle. Ayan. At saka pag maliit yung butas nung ano nyo, nung charm nyo, gagamit tayo nito pangpasok. Pangpasok nung yarn dun sa loob ng charm. And then, ito siya guys, yung charm na nabili ko. Yung mga letters. Depende. Pwede mo ilagay kung anong letter ng pangalan mo. Ayan. Ayan lang guys. So, simulan na natin ang ating choker. Super easy lang. Tara na, simulan na natin ang ating choker. So, ayan. Since maliit yung butas nitong ating charm, gagamit ako nito. Ayan. Then, insert ko lang dyan itong yarn. And then, pull lang natin. So, okay na. Nakapasok na ang ating charm sa ating yarn. So, ganyan lang guys. Pasok muna natin siya bago tayo mag-chain. Excuse me, sorry. Then, gawa tayo ng chains natin. So, ang unang-unang gawin natin is i-measure natin yung chain sa leeg natin. So, ang aking chain gagawin ko is 65 chains. So, bago tayo mag-chain, mag-leave tayo ng mga 10 inches. Yan. Kasi ito yung pangtali natin mamaya sa dulo ng ating choker. So, let's get started. Unang-una, syempre, gumawa tayo ng slip knot. Slip knot. Ayan. And then, mag-chain muna ako ng 32. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, ito guys, tapos ko na yung aking 32 chains. Ayan na siya. Bali, itong 32 chains na ito yung half size ng neck ko. So, ang gagawin natin, i-pull natin itong ating charm. Papunta dito sa gitna. Ay, sa ating pang 32 chain. So, after that, gawa ulit tayo ng another 32. Yan. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. So, ayan. 32 na, guys. Ito yung kabuuang size ng neck mo. Ayan na siya. So, 32. Add tayo ng 1 chain. Plus 1. Bali, 33. So, itong pang 32 chain mo, dyan ka magsi-single crochet. Ayan. Ito, i-block natin ang daliri natin. Ito yung 32. Ito yung plus 1. So, magsi-single crochet tayo ngayon dito sa 32 chain na to. Ang single crochet is insert your hook in the second chain from hook. Ito yung blinak mo. Yarn over, pull through. Yan, may 2 loops ka. Ito, 1, 2. So, yarn over, pull through, 2 loops. Yan lang siya, guys. Yun lang ang single crochet. So, one more. Mahirap kasi makita yung stitches kapag dark yung color ng yarn. So, single crochet ka ulit sa next stitch. Next chain, insert your hook. Yan. Yarn over, pull through. Yarn over, pull through. Ayan. So, repeat mo lang yung step na yun, guys. Insert your hook. Yarn over, pull through. Yarn over, pull through, 2 loops. So, ayan guys, na-gets nyo. One more time. Insert your hook in the next. Yarn over, pull through. You have 2 loops. Yarn over, pull through, 2 loops. Ayan, okay na. So, repeat mo lang yung step na yun, guys. Single crochet ka all the way down hanggang dito sa last stitch. So, kita na lang tayo pagdating dito sa last stitch. Okay, pause ko muna. So, ito na guys. Ayan na. So, dito na tayo sa last stitch. Ayan. So, ang gagawin natin is mag-chain 1 tayo. Tapos, cut na natin yung yarn ka-measure nung yung iniwan natin kaninang yarn bago tayo mag-chain, mag-start ng chain. So, cut natin yan guys. Pag na-cut mo na yung yarn, pull over mo na yung yarn mo to secure. So, ayan na siya. Ganyan lang ka-simple guys. Super easy. So, ngayon, ang gagawin na lang nating step is, gagawa tayo ng ganito dito sa kabila. Yun yung magsisilbing pantali sa likod natin. Likod ng ating necklace o ng ating choker. So, ayan guys. So, mag-cut lang tayo ng yarn. Kuhanin natin itong yarn needle natin para kuha tayo ng yarn. Oops. Ayan. Insert natin siya dito guys. Maghanap kayo ng perfect spot dyan na pwedeng insert yung ating bagong yarn.
Oh, sorry. Touch ko yung camera. Guys. So, gawa tayo ng knot. Itali natin siya. Para secure. Guys. Then, kunin mo yung sa kabila. Para pantay-pantay yung size ng tali sa likod. Then, cut yung yarn. Yan, ganyan lang kasimple. Okay na. Tapos kung gusto mo mas secure yung tali, gawa ka lang ng knot. Okay na. Simple as that. So, pag susuot mo na siya, tatali mo na lang ito sa likod. Nasa sayo din kung gusto mong mas iklian yung tali, hindi yung ganito siya kahaba. Yan, pag gagamitin mo siya. Yan lang. Yan na. Okay na ang iyong choker. So, ayan. So, guys, ito na ang iyong choker. Super easy, right? Kung gusto mo naman, pwede kang gumamit ng mas, yung mas payat na yarn. Or bumili ka rin ng mas magandang charm. Mga beads, yung parang mga ganun-ganon. Nasa sayo kung anong gusto mo. So, ayan guys. Super easy. So, ayan guys. Thank you for watching. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe for more videos. Thank you so much. Bye-bye.